Pogi siya, be. Pogi. Pogi talaga siya. Pag nakita ko, sabi ko sa kanya, oh, this is Shit, sarap. hot. Sino ang mas bagay sa akin? Pinoy o Afam? Yung totoo? Apam. Somewhere in British. British. Britannia. Apam talaga. Kasi sa Pilipino, ito i-explain ko sa'yo. Sa Pilipino kasi, huwag kayo magalit guys ha. Okay lang yan, sanay na yan. Huwag niyo ako mga Pilipino hindi ko sinasabi. Aminado tayo, mapangit, magwapo. Nako, Diyos ko dahil. Parehong babaero, no? Ang taas ng standard, no? Magkajuwa ka naman tayo ng Pilipino, mamahalin ka naman. Pero very compatible ka kasi talaga sa Apam. Talagang, anong year na ba ngayon? Kailan kaya? Bago mag-end ng 2026, ma-meet mo tong guy na to. Ano naman siya? Maganda naman, di naman Dax siya. ba siya? Hindi naman black and chan niya. Pogi siya, be. Pogi. Pogi talaga siya. Pag nakita ko, sabi ko sa kanya, oh, this is Shit, sarap. hot. Ganon. Alam mo sino ba yung artista? Si Bangs ba yun? Hindi ko alam eh. Yung isang artista na, Bangs Garcia? Ganun hawig yung niya. Maging sarap. mo. Hoy. Sarap agad. Talaga? Apam, mga talaga sa'yo. So, whether you believe me or not, Apam talaga. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.